Pang PPO tiniyak po na walang modus ng pandurukot o pangunguha ng bata o sanggol sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Tiniyak ng Pangasinan Police Provincial Office o Pang PPO na walang modus ng pangdurukot o pangunguha ng bata o sanggol sa lalawigan. Kaugnay ito sa nangyaring pagkawalan ng isang sanggol sa isang district hospital kamakailan. Ayon kay Pangasinan Police Provincial Director Police Colonel Arber Merculio, itinuturing na isang isolated case ang pagkawalan ng sanggol dahil unang beses na nangyari ang ganitong klase ng insidente sa lalawigan. Sa monitoring po ba natin, wala po ba tayong nababalitaan ng mga ganyang mga kaso na may mga modus dito sa... Dito sa Pangasinan, this is an isolated case na first time po na nangyari dito. Tiniyak naman nito ang posibleng pananagutan at kasong isasampa sa salarin sa likod ng pagkawala ng sanggol. Sa ngayon ay naibalik na ang sanggol sa pamilya nito at nasa mabuti na ang kalagayan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.